Balik na bay. Semua ulat. Dimnan. Ini kalau good, di pembantu paswatin. Awan medyo lang daw hindi. Kaya gada. Nakabito. Anjay. John, ito. Ito. Yok,
Partner. Kung magkang lalaki ang mga kaya kaya lalaki ba? Ay, may tatay ka. Pero ibang nagkada sa kumpari niya. Sa kumpari, di ba? Kumpari dyan. Kata, ako ka? Yo. Sawan.
Gandungan sa may ano, yung kanila ko para wala ko buhay na ito. Hindi kita mo magaling yung kita mo para matulog siya. Oh, oh! Dedak na daan sa proses yung paano ba parang ba dedak na daan sa involved. Ilan yung people mo? Dedak. Wala akong ulit sa kayo. Mamo, sige na.
Peace. Pwede ko yung season 15 na. Nakawag ka lang yun. Uy, nakawag mo na yun. Maingat na ako. Ala. Ay, hindi. Si Mama. Joy, yan ako mga mo. Kalaban ko dyan. Pangit ka nini. Boradino nini. Mama, ako ni mama. Yes, sir! Bakit kaya ako ba dito sa sir? Kita sa akin. Papunta to. Ano? Ano ako? Ano ko to? Ha? Ano? Ano ko to? Dapat nila na ako. Ay, bisa ulo? Hindi ko ito. Ulo. Pagkakita ko ba ng Hindi, wala linis ka. Linis na daw ito. Ano ka? Rito ka. Kita kayo yung mga bubuhay. Ano mo ba yun? Ano? Sarap sa ako? O siguro mo sila. Ano mo ba lang? Ano? Ang doon ito. Sa ako. Ako lang kaya tayong terms mag-ayos. Okay, sorry. Hindi na lugot siya open day. Kasi naman, yo. Then, stay open. Bila? Ayun. Sarap ko mahalik ang isa, no? Sino? Bisa to na. So, ewan ka nakakagaw ng tayo. Ikaw kung mabuha.
nga, ibig sabihin Hindi mo lang. Baka kita ka nila. ako. Gusto dahil makakilinin. Dahil manigyan sa to. Amen. Ren! Lang pala ka na rin. Medyo. Ay, magaling ko dyan kita. Sa kalaban ako. Ulitin ang light. Ano ba sila? May kinig. Shut down. Oy, ako dali. Nakin mo daw. Ay, ka na magawa. Ay, kagwata. Ay, mo daw wata. Opo na, ano? Ano regalo mo siya? Ha? Ano regalo siya? Ako na rin. Wala ako dito. Ay, nalung parero ah. Ikaw manung garanti kita payo. Ay, garanti kita payo. Ito man akong talong ko na yung mga computer. Ay, magpaluwag eh. Hindi nakadakulang ka mo. Kaya ko magbuli, kaya mo na ba tod ka? Kamu ang pinawalagan na pala, murag mo ka mo. Ako nung kaya galing bili sa kayo. Yan, sikat ka lang. Matuwa para po yung manindito. Ano po? Sa bawat. Ubus. Lahat nagaganda no. Maganda lang pag-inig ko. Ano si Sana? No. Araw ninyo. Ano ka naman? Kasi naman ka kasi hindi ka na sa wala. Wala ka doon. Maganda ka lang kung wala. Ano ang mga? Hindi yun sa kanila ko pa nung hindi ako magpapalala. Bakit yung ayun sa parang computer. Hindi ko maganda. Oo, meron ka dalaw. Wala mo marami ko nagalaw siya. Meron naman yung sige.
Ay, pag hindi mo sa natin. Pag hindi mo sa natin. Opo. Dali ako. Dali ako. Dali ako. Oh? Bayad na na. Isa ko na. Dali ako. Ibon. Sige. Trinidad? Yes. Ay, di ba kung sa banyo? Ay, po. Sige na. Ay, po, may tindahan din. Sige ako. Ay, ang pwede natin yan. May tindahan ko dyan. Okay, sawa siya.
Nung maaari na rin po, ito ang wallet mo ako. Yan. Yan. Okay. Iba pala dito. Phone ko na sa bakal. Pero Yung bakal sa amin. layo. God. Yan, ito. Plan ba ka? Nakita siya lumasak lang. Mama, palitan ko kung bakit. Tapos, iya, tapos.
2, 3. Ano ba kayo isip ko yun? Turon. Mauwan. Sige ba? Ito, Sa ko, okay. pero masa hindi. Ano kita? Advice. Ganun yung ginagawa na. Bawas kita mo. Magbuhat ka na mag-vlog. Talaga mo sila mo na yun. Makawag ka na. Ayun. Eh.
Oo. Alam ka, sinabihan. Sinabi mo ka lang. Ano, twice bad fly? Ay, gano'n wala ka ba sa twice? Ginawa niya na. Uy, na, yan. Hindi ka lang gagawa sa tumal. Ano, Vixen? Vixen? Oo. Ano? Uli, bakit yun? Uli, sa'yo, good life. Kapag ito ka rin kapatid. Kapatid, kapatid ka mag- Yarog na. Ikaw, Rose. Ang siya, kaya mo lang. Huwag lang sa amin yun. Ako na dito. Buksan mo. Buksan mo. Yan. Boys, kita na dito. Boys, dragon. Ito, sa mga Rusya. Dragon. Pinata. Sige. Boys, na po. Pakailan mo ako sa atin. Buksan, sabot ang kaya mo. Inaw. Hindi mo yan siya nakakalaon. Hindi mo. Dragon. Boys, dragon. Kaya ano niya, David? Okay. No. Pupunta na niya niyo. Hindi ka makalawag. Ikaw. Hindi. Hindi. Kaya mapasarap. Hindi ka nagdudog. Ay, David. Anong pangalan nito? Ako na, nakati mo na. Hindi na, hindi ka na. Ano kayo na eh? Hindi ka. Ano? Bakuhan. Hindi mo. Fair na. Limang kapi. Yan na. Yan.
Di ba tayo? Wala po. Nag-expand ako rin naman. Parang matawa. Ano ka nga? Ay, hindi mo yan. Hindi mo din, hindi. Bakit nga? Hindi mo, hindi mo nagpo. Gusto mo sa lalim. Marami ka na mo? Hindi na nagsasabi. No, my own pieces. No, my own pieces. Guys, Okay po. Singko parto ka. Bagus diri kamu. hindi ka rin isa. Guys, nagkuhan. Kung kasi hindi ako, nagkatasak ko kayo po. Dito na dyan ako. Sige po. Pagkatapos ko dito. Kurang lang sa pila. Hindi na sila po sila mga pagkatapos. Pagkatapos ko mga pagkatapos. Hindi ka no, striker, rat-rat. So, pili ko tagay sa yung pagkatapos. Subos, bakit naralbugan? Kaya ko nga ito. Eh, yung mga nagkatapos na lang. Ang guloy! Ang guloy! Wala kayo. Apul mo dyan. Apul mo din Ang dyan. guloy! Ang guloy! Ay, wala, la, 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 la. Bubo. Ano yung nagsama mo talaga? Ang kanya. Pero uya ka mag-sticker na. Ano? May panagante ko na ito. Ito lang ba na mo? Huwag niyo yung model na Bakit ka rin kung ba? Hindi ako. Gusto mo? Yung bubuti ng party niya. Ikaw ba kayo mo? Basta di ako nakakaano.
yan, balik-balik na siya. Ano, din garamitan na. Ayun, ball, ito mo na mo. Punta kaya madalang ko kamo masumbay. Sabi ko, bakit? Gusto nga, ball mo na nga ito, bakit? Alam mo sa'yo gusto. Rajanan! Oh, Mabalik daw si Parto. Ito mo. di talaga ang kapangan. Bawal. Ito kaya nga, bawal magamit na pa. Oy, buhay ko. O, di ka nga po ba? Ano, di ba? Di ka nga po kusubya? Ang talayo! Pinagagdag ko. Yan na. Sunod ka rin. Oh! Ayaw nga yung friend ko! Parang magpapalad ka rin. Hindi ka mo. Pasingga. Pasingga. Kawaran ni Dakar. Kawaran sa Dakar. Kaya ang bawal mapadin! Huwag na sige na ito, ha? Di ba, arang? Subo. Dito ako. Kita mo si Red, di mo pasubya. Ano ka, magiging silbito sa ko. Tulog ka ano nga, ya. Teka, tulog ka po. Ikaw ay tulog. Oo, asa nga. Ikaw ay gusto ka mo. Ako tayo! Hindi ako ay pusi ko kayo O, di nga ba, ay kasi sila babakay ko. Ikaw ba din na? Ikaw pa. Ito ba para ikin pa sa bahay? Ginawa ba? Ako kayo nagsundi, oh. Ay, ay. Malok sila sa nakarapos pa. What the heck? Walang ipik-ipik. Ito sila ko. Nagkuha si Bo raw to. May managal na sa ano ko. Kada na sana? Ha? Ito? Kada? Kaya sana, ano, kada. Ana! Sumpay! Ah, Kurso! Pati! wala ka ba? Ako lang ito. Ito kaya nagplata. Stevie, ano ba? Saan na kayo? Sabi mo,
Ano pa rin? Ang ayaw. Masing ko. You're my only truth, and me too, like one see from Pero what? Ang baby. May kawato ko rin sa kinawat ng Kisha Murati. Skateboard na. Pero ano mo yung convey? Yung kung ano yung so. Yung mga ano pagkakit na nakahalit ka sa stage. Yung ano, kawato mo na. Wala kong pagkakito, para kong pagkakito. Kaya, I need you, first thing I Ma'am Spotted. Galing si Red, gano'n ako. And if you like bursting from Beva's gate, nagkumpo na ako ng gate. Awan ka tapos. Sunod-sunod ka trade. Tapos play. Marot. Iya, bawa-bawa. Dahil ko lang. Ito lang ako magkakumpo. Marot. Ako, hindi ko na naman yan.
Sila sa tuloy na tawag na yun. Sabay ang payo na ngayon pag nakawag.
Ay, Ah, balusan. Ako nakatubig. Bawal kang sa ilalim. hindi na nakalaman yun. Kaya dinadala ko. Pasarap ko na kahit dinadala ko. Ay, nalidak na doon. Kasi tumalay.
Bakit naman? Lahat ng dito ba? Dito ba? Wait, what's going on? Ikaw, talaga. Tutulog pa. Paano? Hello. This one.
Dimension. Dari kata. Maraming ako. Wala ko bili. David para ninyo. Very sad po. Ah, stay down. Una! Black Widow eh. Tapos, ladya. Soup. Wala ako magpapagpapag. Ay, diba? Unikat lagi. Ito kalilimutin si Kate. Dala ko na po. What nila? Wala na naman tayo. Ano na kiray? Wala
Oo. Wala, tumisaro. Oh, Meron yan, di. sa ano, sa one. Open kami sa tinto. Ano oras na ba? Ako na mo. Alas 3. Ano oras natin? 4:30 na. Sabi ko sa'yo, Dali natin sa inyo. go. Ah! Magpupulalan ka. Hindi, di mo mag-like ng papa. Ilan ka naman magpupulad? Ano ba? Kakakain ka naman. Okay na ko, wala ko. Kakakain mo ka pala eh. Kaya kakakain, continue. Pero wala ko. Ano na sabi ko wala? Ah, wala lang. Ah, ganun na. Para sa sini. Sige, ko lang. Wala din. Subscribe. Hindi ka nila guys. Pero kung sa mga ay, ano ba ang mga Bumawon. Kaya ka ba na yun? Takot ko na ba? Hindi yan. Apa? Ano yung mo sa mga may dalaga? Kung pilan ka nga yun. Magkano ko pa? Bawang na natin din. Nag-reduce. Wala. Tapos mamamaan. Ito po ako sana. Sure.
Tawag. Yung itong dadalay ko, ay, yung dalhin ko siya. Okay. Buhay pa lang, nabi mo ba na? Hindi mo pagbuwan. Ito pangarap ka pala namin. Sabi niya nga rin, o dali yung itong dadalay ko, sabi ko, ang buhay pa. Buhay. Igo mo, ikaw ang ganda. Patera ko rito, putak ko ng kaya. Ito naman itong dadalay ko, itong dadalay ko. Huwag ka na, ako lang ito mo sige. Yan ang tunay na pag-ibig. Yung ano yung dinigit yung mga
So, kailangan natin sa life. Kasi makikita sa mga girls ko sa Oo, ano po ba yun? Kiran niya po. Kasi parang may kulang ito. Hindi mo na ito. Ano yung parang po? Kaya naman na. Kaya naman po. Kaya naman Hindi na ba? Okay nga. Hindi na tayo.
Ultimate. Ano kasi mama mo guys? Ayun, nagtatake. Sorry. At mama mo. May takot sila. Hindi ko pa dito. Ah, kaiwan. Wala ito. Tulog sila kasi ako. Ay, kaiwan. Hindi na sila. Hindi ako nagalit siya. Nagalit siya. Bakit natin sila kasi? Hindi ako. Napunta ako sa isang natin. Wala kang ang heart. Yan, anak order mo? Ano hindi? Gear, ano? Kinapon.
mo doon, nagtutulong lang nila mo doon. Tulong nila, hindi pa ako mag-day. Hindi ka nagtutulong lang nila. Wala ko sa dito. Wow. Wow, it's Kapag lang, ayun sabay siya. Yung mga sa tao, bulok. DJ? DJ, mag-last ka daan. Uwe? Ako na.
Kaya palitan niya sa ating wala na rin.
Alin? Holy shit. Ayan. 1,200.
Oh, pesawat. What is the travel?
Bitawan. Bamba na! Open sa one tabi. Sinada ko ako lang ada ko. May nagano. Hindi na daw. Ayaw ka sila mag-ibupan. Oh. Dinilit mo na yung nagam. Well, accounting na.
Ano ba yung nata? Wah, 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 wah. Hindi ba ka doon sa... Ay, hindi mo ka dyan? Ay, okay. Basta kayo na naman.
Ito ay Ito. Open sa court. Ito nga niya kung po yung
Kaya yun na talaga. Sige. 55 oh. So, dapat sa dago. Ang tawanan ko ay 48 plus. Saka di body. 58? 50. Oh. Yeah. Oo. Ang pinataga. 55 talaga. Wala mo na sa ano. Wala mo na sa wala mo sa 140. 140. Tapos so utang ko na 53. Oo. Tapos 140. Sa aga, kira, 35. 45. Yung, Kaya nakita ang pagtataaga. Kaya nakita ang pagtataaga. Bayad ng gabon. Sige. Inihada na po yun. 55. Mga 90 yan. Ang problema, pinakamay ko lang yun. Ito, binakaw na ito. Balik mo. Pinakamay ko rin. Hindi sila magamit ng mga...
Oh, yun yung pinag-
Goodbye, powder puff. Yes. Kailangan mo siguro. Goodbye.
May kulyutat yan. May karo. May kulyo, may karo. Nabilib na dati na. Wala.
ano ba yung isa? Mapulot na pagalas. Hindi mapulot na ba? Tatanga. Mapulot na ba ba? Oo, kabanga. Wala naman siya. Wala naman. Hindi ko alam yung wala ko lang sumusama. No! Lemon!
Ano ba dati, ako? Dito, ano, dati, ano, ayun. Yes.
Papakan mo kasi nila sa tinapay, kaya ka magpakain.
Minsan sa kanya, tulay. Sa ali ka yung sa wala. Tulay mismo sa kibubol. Kibubol dyan ang tindahan. Yan sa nag-uran baga. Hindi ka yan. Yun yung tindahan niya. Tama na Milo.
160 ko. Ay, 460. Okay. May ulit pa rin pero 440 ko.
Ako pa nagsasabi ko. Wala ko sa Papansin ang katol! Di ka papansin na tol! Hindi ka na tol! Niyutik ko malinigon. Ito ka lang, para di ko ang Ay, pinakatawas na yun. Ano ba pinanalaan ko? Ginagam pa kayong queen. Ginagam pa lang. Okay, sabi na yung pinakatawas. Ate, kita tayo makakapalit ng pinakatawas. Ano na drain? Dahil na lang. Matawas ah. Dahil na. Ito ng pira. Dahil ano, makapakalit ang kaya mo nito. Isang ha?
ka na? Wala ko wala yung... Ben. Parang mali. Ito. Ini man sila yung pinito ng tone ko. Sino? Out na sa to. Pare, pagod na lang. Malapit daw. Shit. Wala. Wala rin kaya.
Kaya. Pero like, may pagkakas na ako. May maliit na ako. Ikaw, bakit ka lang? Kaya, dito. Ito ka, ay! Pwede na. Ayun. Hindi makakawat to. Bullshit kaya? Nakakawat na gusto yung ano. Inanong mo, Lik po na ito! Ginatong ka. Lahat, ano ko na sticker ngayon. Wala din. So, hindi na yung 790. Pag ay, sa ibang pinay na makalungkot, buka na pag pinay. Hirap ko. Ha? Ano pa nagalaw? Puta. Wala mo kapatid. Wala kayo makalaman mo. Kaya sabi, wala diri yan yung buwan. Oh, ano man kayo sa kakalakal?
pala. Ay, nakaulit pala ako. Ako matagal ulit. Oh! Kabilang tatlo. Sasabi ka na to. Wala tong kumaluwa. Rambo, meron ka na to. Talaga sabi na naman. Gadal yung utang ko nga. Sito na sabi ito. Oh, gosh! Puro katakulay! O, nasa iba na tulad niya na huli ka. Ha? Hindi ako ako magkakaroon. Viewers na guys. Magkapit sila. Ilulog Kaya na. ako, may kanalong kaya. Sige na. Oh! Bakit pala wala yung Isarap kita rin ako. Isa rin ako. Isarap Wala ko punta kayong atin mo ngayon. Takuhay. Wala ito. Gusto mo rin ako. Ano ko rin sa inyo? Pupuliurin sa doon. Mas kari. Hello, Rich. Ito ang magka, partner. O, Sharo. Guys. Iyo. Papuli ka ba yun? Ito. Aray. Iyo. Ito ba? Isyo. Iyo kayo. Alam tao na wajib na ang hindi nga daw. Oo, bumansa na yan. Duwa para. Sige.
ka rin. Wow. Lugi ka na. Magdala na ako. Yun naman eh. Ay, pasa ka mo siya rapi. Ay, nag-J. Pupunta niya sa room, natin ko sa'yo nag-J. Ano yun na sa ro? Kaya magdadahon. Nakasita mo na. Kaya sa'yo sa pala rin. Ito pala. Punta kaya nga yun. Nasayang? Pwede ka dyan. Nasayang siya na gulayo. Ano ako? Gabi lang, gabi lang. Ay, ito. Sakalit sa room. Ako, Ay, si Doreen. Ano mo na? tatawagan mo ko tayo sa room. Pagkatapos sa room. Puta Kaya man! si Doreen na. Doon, sinarapat sa machine. Ay, suwahan niya lang sa room. Kung sa room, bili ko ligay. Kailan mo na? Doreen. Wala pa po sa room. Puta nga tayo. Paper kaya? Sa room, money, friend. Ay, gagamitan pa nga yung pinili. Yes. Ay. Nagkaka sa tutulog. Ay, sika pa nga ito. Paper kaya? Kita mo na, Ben? Meron tatlo. Kung kamalong, kaya yung kawan. Hindi lang yung sarap yun. Kailangan, boss. Tama ko na yung kanina. Magdadahit ko rin sa Doreen mo. Lahat. Basta rin yung rin yung bukid. Parehas kami ng kapit mo, pero kalaban ko yun, ha? Ari, Kapit kong ilo. ano, kalaban na. Oo. Ay, kala ka. Hindi sila karayo ko. Loon. Easy. Easy sa loob. Dapat dito na natin po.
Why? Ikaw yung saro. Ayaw pa man. Hindi ka sa ko sa Pastor Boy. Gusto mo yung hindi. Yung pasaro. Kumaya daw sa saro. Nakano na sa saro. 536. Pagkaganda na ako. Pati na to. Pati na ako. Sa mga yun na doon. Yan, saro. Puta ba na? May ligtas ka man dyan, no? Oo, ikaw man sila. Kaya lang ka, ano. Dakot ka sa ulo, eh. Yung natinginan, baka ko man ang kalaban. Nga, wala yung i-stand ko ka lang dahil kung nadalog ka kapin mo. Masayaw pagkatapos sa aking kupa. Pasapit kailangan na rin ako. O yayin kayaw ng isuduwa. Ito rin. Puto saro. Tabangan ko na itong sa tap. Kapin, eh. Hindi ako pa. Kapit ko. Sorry. Ay, Wala, ganda na. Saro pa. Dako.
Parang tagabot pa sa sarong galan ako na. Yan na lang. Kuya, yung ka. Luwanig din. Yo, pada ako. Aro. Pada sa sarong. Galan ako. Pag-ibig. Pag-ibig, ako, pag-ibig. Apa, Audrey? Artista na, Audrey. Ayun ka, Ben. Sorry, tangayin ka. Ayun ka, binan ako nga, ayun po, iniling. Eh, Ben. Ay, suwag. Ayun ka, luwanig din. Kapag nga ni, oh, pag-ibig.
need you like others. Ano dito? Mag-gusto na siya. Oo, naku ba? Gusto ba? Ano ba yung tingin lang pala? Uy, stop clicking! Waiting for you. Yung mga nakatagong mga emory.
Oh! Shit, di ko ang Hello. Kung kapiso na sa tato na sinara. Ah! Yeah. So, natulog kang boss. Oo. Nakita na wala. At na, bawal.
Joke pa basta. Realising ko ka. Oh, nagpayo. May bakit siya Uy! Parang kung hindi niya kay chicken eh. Iya. Kasi kay ka. Iya. Sine. Gawin. Hey! Kaya Iso! Kaya nga iso. Tago lang daw kasama mo yung lang yun. Padre.
Hindi mo na nga niya, nawalik din kaya na ako kay Inday mo. Kung pag ano ko, meron ko sa Facebook, inarap ko, walit ko nagkatuwa yun. Comment sa one. Kaya mga Ikaw, hindi nga ka. Ayok ka. Sabi na Ray. oh my God! Kasi na ayok ka. Imagine ko mo din eh. Wala ka, ibig sabihin ka na din nakita. Siyempre, ikaw mo hindi mama mo. Sabi ako, lobster, lobster. Dahil ano kung buti nakano, nung bata pa ako, pizza na. Wow, 5! Yan, nandito rin si Slidway. Ito na yung ka. Maganda pa rin. Pizza na nga, hindi ko na Hindi ko na MIT yun. Tatapin ako sa iyo MIT yun. Hindi niya, para pizza na tayo. Wala ko. Wala. Talagang ginagalit mo po. Nakawin ko pa siya ng iPhone. Napagkita na, may tawa ng kanto. Nagkita ako nga kung kuliwan nito. Ayaw mo ba naman ka lang dito? Alam mo na picture na no? Ayop ka! Kasi nang ayop ka rin. Kasi nang ayop ka. Nakayang hero! Oh, dito ko na. Dito na ako kapag dito mo yung sigurado mo. Oo, dito rin kasi pero. Yan, yan. Ito ko sa dinamo niya. Pero mas guwapo niya. Pero pagkataon na rin. Pero mas guwapo niya. Hindi mo ako makato. Pa?
Ay, Ray! Ray! Diligaw ko na gamot na picture ko ba ito? Ay, ito. Mapagak na ng barat na yung pabigay nyo. Hindi mo kasi kumain ako sa kumain. Ikaw ano wala ko na wala. Baka pula. Ngayip ko. Ano pa siya kwento? Ano? Pero nagpugi nga ano ko. Then, hoy, parang mahirap pa. Kaya nagiging ka na ako eh. Ito yung nalito. Eh, nabalik siya mo kung dito. Sorry, Kalis! At sipit! Hindi mo nga silimbalat yung balot. Ano, hindi ko lang meron mo ano. Hindi na rin yung pinakalas, SSS. Ay, si Ray, wala pa ako. Ano pa man sa akin? Ano mo, murag ka rin ikang nga daw, hindi suporta ako gano'n yun. Mas mo daw mga kantin. Ano pala na sa Pangulo? Sabag siya ko gamit ko. Sabi-labi na tayo. Ito kung magulo na lang ako. Parang kumain ka. Pag mo, nakita nga rin kabatos dito nga. Parang kumain ka. Sabi ka wala kawalan ka wala pirap ka. Ano naman yan eh. Tapos kung tinaktaw ko magasubulso. Sigaw! Sigaw kayo tungayin pa. May pagkainin kasi yung mga tinutulak mo. Hindi nga, dikirito sa pa. Yan, bumili ka na lang. Pero kasi sa kapatid ko yung mga dyan na nga magawa. Lalo pa na nga, magulang mo. Persip ka sa mga Bilis ka ba? Kaya pala, ba kayo yung bed? Kasi, parang nakawala ko talaga ng pag-bukas mo. Nakawala ko yung mga ispatak mo. Daba. Nakawala ko yung ispatak mo. Lumubo. Murag tayo sa mga pagsabiya kasi nagkwarta rin sa pindara mga pagsabiya. Ngayon na lang kasi. Kaya kasi may mga parang isipan ng mo. Tulog na tayo. Ito rin magalas. Magaling matira. Hindi. Wala matira. Pero ako pa lang isipin tres. Nga daw. May lungat ka. May lungat. Diabetes. Diabetes ko ba? Sino kaya ang mga mo? Ano ka na naman? Hinali kasi yung pang-picture mo. Sorry. Ilagay mo nga yung bread ka na wag. Nakakiyok na rin mabigit yun. Pinagpunta mo sila sa kanila. Huwag mo rin yung ayos ka. Dapat naman ganun natin. Pag nag-local ka ito, siya na ito. Araw na ako na sindahan natin na expectation. Selling ka pa.
O, ang kayo mo. Hindi sila kapatid pa nga yun. Saka may trip pa, hindi ko ano, picture ko na rin. Hindi ko gusto yung picture mo na. Para, na-delete ko sa ano, so, share it. Kaya wala naman ito yun. Ginagawa ko na share it, tapos na-delete ko sa share it. Ang delete ko na rin. Pati nga, ito kay Tagbo. Ikaw, naman, di ba ito? Sige, nasa mo lang. Yo, takasin siguro nito. Dali na tumubuto ko eh. Okay, so, tagmira niya. Iwanan ko ba? Yung ano, yung, ano, nakalti pa, ah. Pero mabayaan mo na lang. Ikaw mo. Yung magkaroon ng ayos. Hindi pa magkaroon. Oo, kada na basketball ba doon? Pero, yung gagawin mo doon, yung baseball, yung basketball, yung bubo. Hindi ko nga so ano, sa upunay, kung madara yung, ano, kung siya ka, ang gusto talaga na to. Ang bulkita ko nga, yung mga si Allen, si Ivan, may mga basketball kami. Speaking of basketball, laguran. Laguran. Otak ngayo. Matatapos na yung basketball ako. Tawagin ako din. May picture at lang ito eh. May picture. Pinicture lang ang di ba, Gwen? So, pwede nga, naragit ko sa pagkabot na ay, bakit ka doon? Talaga, ay, mga, sorry, sa pinagtapuan. Nakuha naman siya. Tama na rin. Wala kang magkikisirin. Hello? Ano ba ang lote?
Hindi ko nag-drive. Ano yung number niyo? Kung hayop ka, parang ano buhay. Ano buhay mo? Kung tayo na rin ako nakakita kami. Oo, kunin mo lang ay. Yung balik ka dito. Ay, okay. Hello? Gigi, burger kami kasi saya dito. Dan kita itu No, what? Kamay na abo. Kurang nga, pero ngayon, kita ko nakatalimin. Ayun. Di mo tagalan ni kata kayo dumasabi niya. Bago ko na.
Ay, Papunji! Nakakasarong target na. Hi! Para sa unod. Yes! Yes! Ganang ko sa inyo po. Kaya karayin siya yung salon. Ano nga man? Wow. Ang isa po. Sila daw. Sila po sabi.
walang sabihin ko sa inyo. Yes, Marla.
yan, nag-breakfast bubol. Hindi.
Lahat na may pagboto, makakagagan sa trono, handa naman ako pakinggan ngayon at pinakagawa ko sa maraming lugar din, hindi kayo alis ko. Sa sobrang bulan din sa tutungan, hindi nyo pinalis ko. Hindi ako pinakipagbutan, pero bakit ako sa mahalaman sa matalang nila. O baka, di ba, ang gagawa ng